Hello, math enthusiast! Welcome sa ating YouTube channel kung saan ang math ay mas pinadadali at mas minamahal. For today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa addition and subtraction of rational algebraic expressions. Pinagsama na natin siya dito sa lesson na to kasi ang procedure nila ay magkapareho lang naman. Whereas, kung plus ang makikita nyo, syempre, i-add nyo. Tapos, kung minus sign naman yung makikita nyo, syempre, isa-subtract ninyo. Now, itong addition and subtraction of rational algebraic expressions or RAE, pareho yung skill na kailangan mo dito dun sa skill ng pag-add and subtract ng fractions. Kaya, yung mga yon ay pinag-aaralan nung elementary kasi yung skill na yon ay gagamitin mo ngayong high school. Kaya dapat yung mga yon ay na-master mo na. Ngayon, kung hindi mo pa na-master, meron tayong mga video tutorials about dun sa mga lessons na yun. Pwedeng balikan mo muna para hindi ka mahirapan sa magiging discussion natin. At tandaan nyo, itong topic na to ay isa sa hindi masyadong madali pagdating sa mga topics ng grade 8. Okay? Kaya, huwag kayong mag-alala dahil nandito naman ako para tulungan kayo. Simulan na natin! Now, paano ba natin ginagawa yung addition and subtraction ng rational algebraic expression? Okay? To add or subtract rational algebraic expression, you must, okay? Tandaan to ha, you must always check the denominator. I-check mo muna yung mga denominator nila kasi pwede ka lang mag-add and mag-subtract ng RAE pag pareho sila ng denominator. Pero pag hindi mo sila pwedeng i-add unless makuha mo yung LCD nila at ma-rename mo yung given RAE mo. Now, in adding or subtracting rational algebraic with common denominator, pero kung common naman yung ibinigay ng denominator, simply add the numerators and copy the denominator. So, kung pareho sila, i-add mo na agad yung numerator and then kopyahin mo lang yung denominator. And then, always reduce your answer in its simplest form. Dapat lagi siyang in simplest form. Okay, example number 1. Find the sum of 3 over 6b and 1 over 6b in lowest term. Now, kung mapapansin nyo, enthusiast, yung examples na gagamitin ko dito ay may pagkakahawig dun sa mga numbers or expressions na nandun sa modules nyo. So, tingnan yung maigi, pakinggan nyo mabuti, kasi baka mamaya yung mga given nito, ito na yung nasa activity nyo, iniba ko lang yung numbers at letters para naman may gawin pa rin kayo. Kasi hindi mahalaga ang sagot or walang kwenta ang sagot kung ito ay hindi nyo natutunan, ha? Hindi mahalaga sa amin ang sagot. Ang mahalaga sa amin, natutunan nyo yung procedure kung paano siya kinukuha. Kaya makinig mabuti at pag-aralang mabuti at i-enjoy itong video na ito. So, dahil samang pinag-uusapan natin, kailangan natin i-add. So, we have here 3 over 6b plus 1 over 6b. So, sa procedure natin, kailangan una natin gawin, you must check the denominator. So, i-check natin yung denominator. 6b, 6b. So, dahil sila ay pareho, meron silang common denominator. At according to our rule, pag common denominator, you just simply add the numerators. So, i-add lang natin yung numerator. 3 plus 1. So, we'll have here 4 over, ano yung denominator natin? Copy the denominator. So, we have to copy 6b. Okay? Pero sa last sentence, nakalagay doon, always reduce your answer to its simplest form. Dapat naka-lowest term siya. Kung mapapansin nyo, yung 4 and 6, hindi pa siya lowest term. So, kailangan natin i-reduce pa ito. Kung may time kayo, meron tayong hack or tips kung paano ba tayo maglo-lowest term ng fraction. Excuse me. Ang ginagawa ko doon ay ladder method. So, paano ba yung ladder method? Isusulat ko muna yung numerator and then yung denominator. And then iisip ako, anong number ba yung pwede kong i-divide kay 4 and 6? So, we have there 2 kasi divisible sila pareho by 2. So, 4 divided by 2 is 2.
And then 6 divided by 2 is 3. Now, kay 2 and 3, meron pa bang number na pwedeng mag-divide sa kanila? Or parehong number na pwede mong gamiting pang-divide dyan sa dalawa na yan? Obviously, wala na. 1 na lang. Kaya, ibig sabihin, ito, simplified na siya. Ito na yung lowest term niya. So, ito magiging numerator kasi yun yung una nating sinulat. So, we'll have here 2 over 3 and then yung variable mo, b. So, the answer here is 2 and 3, 2 over 3b. Okay, 2 over 3b. Next example, number 2. Find the answer when b over b minus c is decreased by c over b minus c. Okay, so let's solve for this. Ibaba ko lang siya para malaki ang space natin. So, we have here this one. Okay, let's start. So, dahil decrease tayo, decrease ang pinag-uusapan natin, ang gagawin nating operation ay subtraction. So, sulat ko lang, b over b minus c, okay, minus c over b minus c. O, diba? Sabi kanina, i-check daw yung denominator. B minus c. B minus c. So, common sila. Dahil common naman sila, we can simply subtract the numerators. So, isubtract natin b minus c. O, dahil wala ka naman isa-subtract at parehong variables yan, isulat mo lang sila. B minus c. And then, copy the same denominator. So, b minus c. Kung mapapansin mo, si b minus c, dinivide mo kay b minus c. So, this will be cancelled. Cancelled. Ang sagot mo ay 1. b minus c over b minus c is 1. Enthusiast, merong iba, kapag na-cancel na lahat, ang nilalagay 0. No ha? 1 yun. Pag ikaw ay nag-divide ng magkaparehong number, ang answer ay 1, hindi 0. Para lang yung 2 divided by 2. O, ang sagot dyan, 1. Para lang din yung 4 divided by 4. Pareho silang number, dinidivide sa isa't isa, ang sagot dyan ay 1 whole. Okay? Kaya minsan, nagtataka kayo, bakit hindi naman natin sinusulat ang 1? Minsan, may pagkakataon na kasi na hindi na natin sinusulat ang 1 kasi lalo na pag may variable siya or hindi natin siya sinusulat kasi may katabi siyang variable kasi no need na. Pero dahil ito ay wala siyang katabing variable, we write 1. Okay? Next. Number 3. Okay, for number 3, we still have to add. Okay, so addition pa rin tayo dito. We have x over x squared minus 4 and 2 over x squared minus 4. So we write here as x over x squared minus 4 plus, okay, 2 over x squared minus 4. Now, first thing first, i-check ang denominator. Anong mapapansin nyo? X squared minus 4, x squared minus 4. So, common sila, di ba? So, we have to simply add the numerator. Kasi pareho naman sila ng denominator. So, x plus 2, we have x plus 2. Ayan yun, x plus 2. And then, over x squared minus 4. Pero, sabi nga, dapat naka-simplest form. Paano natin to gagawing simplest form? Mga enthusiast, diba? Pinag-aralan nyo kung paano mag-factor ng gantong itsura, difference of two squares. Okay? Sa pag-a-add, subtract, multiply, and divide, very important na kabisado nyo or hindi naman kabisado, na master nyo yung factoring or paano nyo ma-identify na yung isang expression ay kaya palang i-factor. Pag hindi nyo rin siya na-master, medyo mahihirapan kayo. Kaya dapat pag-aralan yung mabuti ha.
So, pwede nating ma-factor to. Dahil ito ay difference of two squares, meron tayong technique dyan, di ba? You just get the square root of the first term and then the square root of the last term and then plus minus lang yung sign natin. So, ang square root nito ay x and then x. Ang square root ng 4 ay 2, kaya 2 and 2. So, we will have plus and minus. So, yan yung factors nito. Okay, okay? And then, we have here x plus 2. And then, may pwede tayong makancel. Ano yung pwede nating makancel? Kung ano yung expression na nasa taas, nakapareho niya sa baba, pwede natin siya makancel. So, ito ay makakancel, ito ay makakancel. So, anong matitira? Okay, so equals, baka iniisip nyo, ay, wala nang natira dito, 0 na to. No, it's not, di ba? Sabi ko, ibig sabihin yan, 1. Okay, so we will have here 1 over, ano yung natira sa baba? X minus 2. So, that's the answer for number 3. Ito yung answer sa number 3 natin, ha? Again ha, nagka-cancel tayo kapag mayroon tayong parehong expression sa numerator and denominator. Okay? Example number 4. Find the sum of 3 over 2b and 1 over 6b. So, we have here sum again, 3 over 2b, okay, plus 1 over 6b. Okay, parang nasa ano nyo to ha, nasa module nyo to. Kaya lang iniba ko yung letter. So, anong gagawin natin dito? Ano ang LCD ng 2 and 6? Meron din akong discussion about yung hack sa pagkuha ng LCD. Magagamit niyo yung maigi kasi, mas mabilis yung procedure na yun. Kaya, kung may time pa, i-check nyo. Kung marami kayong load or nakaline naman kayo, i-check nyo and then pag-aralan nyo, ha? So, we have here 2 and 6. Yung sa procedure doon, yung sa first hack, para hindi kayo mahirapan, i-identify nyo yung malaking number ba kayang i-divide ng maliit na number. Pag kaya, ibig sabihin, yung malaking number, siya yung magiging LCD. So, i-check natin, 6 divided by 2. Pwede ba sila? Yes, pwede. At dapat walang remainder, ha? So, dahil ito, yung 2 divisible, or no, yung 6 ay divisible by 2, pwede natin kuning LCD si 6. So, we have here 6. And then, yung common nila, B. Okay, and then what we are doing, yung gagawin natin, i-divide natin itong nakuha nating LCD dun sa mga denominators nila, tapos yung sagot, i-multiply natin dun sa mga numerators nila. Ang tawag dun ay renaming. Okay, nagre-rename tayo. Sige, para mabilis makita, ito ha, ito muna yung procedure natin. Ang gagawin natin, sige, para ma-imagine nyo, ito yung number 1 fraction. We have there 6b. Ito yun, divided by 2b. So, 6b divided by 2b is, mawawala na to, cancel na siya. 6 divided by 2, 3. Okay, yung second procedure, itong 3 na to, i-multiply mo sa numerator niya. Kaya magiging 3 times 3 equals 9. Ito na yung bago mong value. Kaya ito magiging 9. Okay? Plus 6b, yun sa second fraction na natin. 6b divided by 6b. So, dahil ito ay parehong-pareho lang naman, 'di ba? So, ibig sabihin, pag nag-divide tayo ng parehong expression, ang sagot na dyan ay 1. So, itong 1 na to ngayon, na sagot dito sa pag-divide ko, i-multiply ko dun sa numerator ko. So, 1 times 1 equals 1. So, we have here 1. So, pinakita ko yung procedure ha, para ma-imagine nyo or para makita nyo kung ano yung nangyayari talaga dito. Okay, so you'll have here 9 plus 1 is 10 over 6b. Now, hindi pa to simplified. Hindi pa to lowest term. So, kailangan natin i-lowest term. So, ang ginagawa ko, kagaya ng sinabi ko kanina, ladder method. Mas madali kasi siya. O kung may mas madali kayong paraan, okay lang naman. Pero ito ang para sa akin. Kung sa tingin nyo madali din ito, di pwede nyo siyang i-adapt. Okay? So, 10 divided by 2 is 5. And then 6 divided by 2 is 3. So, we have here 5. Wala na kasing pwedeng ipang divide kay 5 and 3.
na common sa kanilang dalawa or parehong number na pwede mong i-divide si 5 and 3. Wala na, 1 na lang. So, okay na to. So, we have here 5 over 3b. Okay, so this is the answer. Okay, that's for number 4. Let's have number 5. Ayan, medyo medyo humihirap-hirap na ng onti yung mga given natin. So, let's simplify. So, i-add natin siya. 6 over y squared minus 4. Okay, plus 2 over y squared minus 5y plus 6. O, ganito kahalaga ngayon yung factoring kasi magfa-factor ka ng mga denominators mo. So, sige, let's see. Oh, this one is 6. Ano ang mga factors ni y squared minus 4? Mas madali kasi kumuha ng LCD kung ang ating mga denominator ay naka-factor or factored form na siya. Since meron tayo ditong square of difference of two squares, So, we will have here, yung strategy natin, square root nito. So, y. And then, yung square root din ni 4, which is 2, and then 2, and then plus and minus lang yan. Kasi, di ba, wala tayong middle term. So, ibig sabihin, na-cancel siya. So, next, plus 2 over, sige nga, i-factor natin iyan. Ito, let's factor this one. Ano yung factor ni 6 na magbibigay ng 5 sa atin o mag-yields ng 5 as we add or subtract? Ang factor lang naman ng 6 ay 1 times 6 and then 5, Control C. Hindi 5 ha, wait lang. Ang factors ng 6 ay 1 and 6 and then 2 and 3. Okay? 2 and 3. So, dahil positive to, ibig sabihin, nag-a-add tayo. I-add natin yung dalawang factors na makukuha natin. Pag in-add ba natin ito, 5 ang lalabas? O ito? Okay? So, ang pipiliin natin dyan, since positive to, ibig sabihin, pareho ang sign nila, tas ina-add natin sila. Ito, yung 2 and 3. So, we have here y, and then 2 and 3. Dahil ang operation natin ay positive, so ang pagpipilian nating sign ay positive, positive, negative, negative. Mamimili tayo dyan kung ano yung magiging sign nilang dalawa. Para malaman natin alin dyan sa dalawa, you look at the middle term. Ang sinasabi ng middle term, ako ay negative. So, pipiliin nyo yung negative. So, we have here negative, negative. And then, we can have now the LCD. Ano yung LCD nila ngayon? So, dahil ito ay pareho lang, we can write this as 1. Okay, y minus 2, y minus 2. So, isang beses na lang siya nating isusulat. Kaya, ang LCD niya ay y plus 2, and then y minus 2, and then y minus 3. Okay, yan ang LCD nila. Ulit ha, dahil ito ay pareho lang, we write them as 1. Okay, now, let's try. Yung itinuro ko sa inyo kanina, diba, dinidivide sa katina times natin. Hala, kasya kaya to dito. So, let's try kung kasya dito. So, ito yung fraction number 1 natin. Ito, i-divide natin dito. Wait lang, kaya ko bang mai-adjust to? Sige. I-divide natin. So, we'll have here, liitan ko yung sulat ha, y plus 2, okay, over y minus 2, times y minus 2 times y minus 3. Sana naintindihan ha, over y plus 2, and then y minus 2. Okay, eto, i-divide dito. So, obviously, mawawala ito, at ito. Or simply, kung kaya mo namang mental yan, since ang kapareho nito ay ito,
Ang matitira, ito, y minus 3. Which is true naman. Ito naman yung nakita natin dito, di ba? So, magiging y minus 3. So, 6. Dahil imumultiply dito at we cannot directly multiply it, isulat muna lang muna natin. Pwede naman, kaya lang kaysa malilito kayo mamaya, isulat na lang muna natin 6 and then y minus 3. Okay, plus, kung kaya nyo ng i-mental, ha, pwede na. Gusto nyo pa ba isulat ko? O isulat ko pa rin? Sige, itry kong isulat, ha, para nai-imagine nyo. Sorry, y minus 3, y minus 2 na lang. Nagkabaliktad. So, y minus 2, y minus 3. Teka nga, baka sabihin nyo, hala, baka nalito na kayo, bakit nagkabaliktad to? Pwede naman magkabaliktad, mga anak, ha, kasi multiplication yan. Di ba meron tayong tinatawag na commutative property of multiplication. So, pwede silang magkabaliktad. So, this is y minus 2, pero para organize tayo, ayan. Okay, so ano yung pwede nating makancel? Ito, and then ito. So, ang matitira natin, y plus 2. So, pwede naman ding mental, ha? Dahil ito, maiisip nyo na wala na. Ito din, maiisip nyo na wala na. Ang matitira na lang ay y plus 2. So, you'll have here 2. Kasi imumultiply nyo dito sa 2 times y plus 2. Okay? And then, we do the distribution method para masimplify natin siya. Okay? Paano yun? Let's see this one. So, ito, i-distribute lang natin. Dito. So, 6 times y is 6y. Tapos, 6 times negative 3 is negative 18. Okay. Plus, this one is 2y. Kasi 2 times y plus 2 times 2 is 4. Over. So, this one is y plus 2. Y minus 2 and then y minus 3. So, that's equal. And then, we can simplify na yung mga common terms natin dyan. So, yung mga like terms natin. 6y and then 2y, pwede silang i-add. 6y plus 2y. Ito, saka ito, pwede. So, ilan sila? 8y. And then, negative 8 plus 4. So, since isa ay negative, isa ay positive, we subtract. So, 18 minus 4 is 14. Since mas mataas si negative, negative 14. Over y plus 2, y minus 2, and then y minus 3. Now, kung matatandaan nyo yung common monomial factoring, okay, 8 and y, meron pa silang pwedeng common. Okay? Meron pa silang common. Ang common kay 8 and 14 is 2. So, by common monomial factoring, ilalabas natin si 2. Sino yung matitira sa loob natin? 8y divided by 2 is how many? 4y. Minus 14 divided by 2 is 7. Over y plus 2, y minus 2, and y minus 3. So, ayan yung final answer natin. Okay? Next given, 5. So, magsasubtract tayo, ha. 5 over 2y squared plus 5y minus 3 minus 3 over 2y squared minus 11y plus 5. So, mga anak, mga matusiyas, hindi ko na i-discuss kung paano mag-factoring, ha. Kasi, dapat ito, sa panahon ngayon, alam nyo na kung paano mag-factor. Okay? Pero kung gusto nyo ng tutorial about factoring, i-request nyo lang siya, mag-comment lang kayo sa comment section natin at gagawan ko, ha. Kasi pag diniscuss ko pa isa-isa yun dito kung paano ko to na-factor, masyado nang magiging mahaba. Baka isang buong araw ay nagdi-discuss ako dito, ha. So, let's factor 5 over. So, anong factor nito? So, meron tayong factor niyan. Ito dahil 2y squared to. So, meron tayong 2y and then y. Ang factors ng negative 3 ay 3 and 1. So, saan mo ba ilalagay dapat si 3? Dahil magiging 5 to. So, dapat si 3 nandito. Para pag minultiply natin, 6 siya, tapos yung 1 nandito.
Kasi magma-minus tayo dahil negative yung sign ng ating third term. Okay? So, nasaan ngayon si positive? Dahil ang middle term natin, positive, ibig sabihin yung positive nandun sa mataas na number. So, nakay 3 siya. So, minus. So, this is our first. And then, minus. Ano ang factors naman ng nasa baba natin? So, we have here, dahil 2y squared ulit yan, magiging 2y and then y. Factors ni 5 is 1 and 5. So, kanino ko ilalagay si 5? Dahil magiging 11 ito. So, dapat mai-times siya kay 2, kaya 5. Kasi 5 times 2 is 10. So, pag nandito to, 1 times y is 1. So, 10 plus 1, 11. Pero dahil positive to, ibig sabihin ang mga sign natin ay positive, positive, negative, negative. Pero sinasabi ni middle term, negative ako, negative ako. So, negative yan pareho. Okay? And now, we can get the LCD. Sige, hindi ko na mental na lang tayo ha. So, ang LCD natin, dahil ito ay pareho lang naman, once na lang natin siya isusulat. 2y minus 1. Okay, y plus 3. Ito yun. And then y minus 5. Now, ito, divided by our first rational algebraic expression, mawawala ito, at ito, saka ito. So, ang matitira ito. I-multiply sa 5. Kaya magiging 5y, 5 times, wait lang, na-excite. So, we have 5. Ito yon yung numerator natin, times y minus 5. Okay? Minus, ito naman, okay, i-divide natin dito. So, mawawala si 2y, mawawala din ito. Kaya, ang matitira ay y plus 7. So, magkakaroon ka ng 3, and then y plus 3. Ano yung sinabi ko? Mawawala yung y plus 7. Sorry ha. Mawawala si 2y minus 1, saka si y minus 5. Ang matitira ay y plus 3. Okay. So, it's time for us to distribute. Okay. So, we have 5 times y. We have 5y. And then 5 times negative 5 is negative 25. And then negative 3 times y will be negative 3y. And then negative 3 times 3 is negative 9. Okay? It doesn't mean na negative yung itina-times ko dun that's negative 3. Okay? And then copy 2y minus 1 and then y plus 3 and then multiplied by y minus 5. Now, we combine similar terms. Pwede natin i-combine si 5y and 3y. So, 5y minus 3y is 2y. And then, negative 25 minus 9. So, negative 25 minus 9 kung hindi nyo na-imagine. So, we have here keep this one, change this one, and then change this one. So, that's how we do subtraction of integers, ha? Negative 25 plus negative 9 will be 4, carry 1, okay, 34. So, this will be negative 34 over 2y minus 1, and then y plus 3, and y minus 5. Okay, now we have here 2y minus 34. Pwede pa siyang ma-factor. Factor by common monomial factoring. Anong common kay 2 and 34? So, we have there 2. So, ilalabas si 2. 2y divided by 2 is y minus 34 divided by 2 is 17. So, copy lang. 2y minus 1, y plus 3, and then y minus 5. So our final answer is, may parenthesis dito, sorry. Our final answer is this one. Okay? Now, let's have the last given. Pakinggan yung mabuti ha, kasi masusurprise kayo dito sa last given natin. Kung nagbabasa kayo ng module, matutuwa kayo pag nakita nyo to.
Okay, so let's have this one. 3x over x squared minus, 3x over x squared plus 5x plus 6 plus x minus 2 over x squared plus 2x minus 3. Ma'am, tagal kayang isosolve to. Let's see. Sulat lang ni ma'am. Okay. Plus x minus 2. Oo nga pala, habang sinusulat ko to, please promote our channel. Paki-share naman sa iba ha, para naman dumami yung subscribers natin. At para marami namang makinabang ng ating tutorial, huwag ipagdamot, i-share natin kung may mga kakilala kayo sa ibang school. Okay, pare-parehas lang naman tayo ng module, pare-parehas tayo ng pinag-aaralan. Please share. Malaking tulong yun kay ma'am. Yun na lang yung palit nyo kay ma'am, ha? Okay, so let's have this one. Ang ating factor. So, we factor. Ito, mas madaling i-factor to, ha? Since x squared to, x and x, anong factors ni 6 na magbibigay ng 5? 1 times 6 lang yan, tapos 2 times 3. Alin kaya dyan ang magsasum ng 5 kasi positive to and then plus din to. So, we have there 2 and 3. Okay, 2 times 3 is 6. Pag inad natin sila, 5. And then, dahil positive to, ang sign lang natin is either positive, positive, or negative, negative. So, dahil ganyan yan, tingnan natin yung middle term. Sinasabi niya, positive ako, positive ako. Kaya, positive siya. Okay? And then, yung next naman natin, we have here, factors naman ni 3 na magbibigay ng 2. So, dahil minus to, ibig sabihin, magsasubtract tayo para makuha natin tong 2 natin. Kaya, magiging x and then x. Ang factors lang naman ng 3 ay 1 and 3. Wala nang iba, kaya hindi na kayo mahihirapan. Since ang ating third term ay negative, ang pagpipilian natin isang negative, isang positive, at isang positive, isang negative. Now, kanino natin ilalagay si positive, kanino ilalagay si negative? Tingnan nyo yung middle term. Sinasabi ni middle term, positive ako, kaya ilagay mo ko dun sa mas malaki. Okay? Kung ano yung nasa gitna, yun yung magiging sign ng mas malaking number. Sino ba mas malaking number? Si 3. Kaya ito yung positive. Ito ngayon yung negative. And then we copy the numerator. Okay, so we have here x plus 2. Ito yun. And then x plus 3. Ito. So, isang beses lang isusulat ha. Tapos x minus 1. Okay, then we divide. Mental na lang ha. Ito, i-divide ko ito. So, since nag-divide tayo, wala na ito. Wala na rin yung x plus 3. Ang matitira itong x minus 1. So, magiging 3x. Ito yon dahil i-multiply natin siya sa numerator. And then x minus 1. Plus, this time naman, ito, yung x minus 1 yung mawawala, saka yung x plus 3. Kaya ang matitira ay x plus 2. So, dahil may x minus 2 kang ita-times, x minus 2 times x plus 2. Okay, so we have here now 3x minus 1, distribute 3x squared minus 3x. Kasi 3x times negative 1. Okay, plus, ano ngayon ito? So, kailangan natin mag-FOIL method dito. So, x times x is x squared. And then, negative 2 times x, negative 2x. And then, x times 2 is positive 2x. And then, negative 2 times 2 is negative 4. Okay, over... Copy lang, x plus 2, x plus 3, and then x minus 1. Okay, now, let's combine similar terms. Magiging 3x. So, 3x squared and x squared, pag inad natin, will be 4x squared. And then, so this is negative 2x plus 2x, 0 na siya. Kaya ang matitira ay negative 3x. And then negative 4. Okay, over x plus 2, x plus 3, and then, x plus 3, ganyan talaga pag na-excite, ha?
So, we have here x plus 3 and then x minus 1. So, kung mapapansin nyo, ito ay hindi na natin kayang i-factor pa. Kaya, ito na yung sagot niya. So, kung nagustuhan mo ang video na ito, please paki-like naman dyan. Mag-iwan ka ng kahit anong comment at i-share mo ito para maraming makaalam ng way kung paano gawin itong topic na ito. At kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, please huwag kalimutang pindutin ang subscribe button. Pindutin mo na kaya ngayon. Napindot mo na? At ang notification bell, pindutin mo na rin. Ayan, thank you. Para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Let's spread the love of math. Bye! Like and share and comment. Thank you!